May kilala ba kayong mekaniko rito? Hmm. Mekaniko? Meron kayong kilala mekaniko, Pilipino? Doon sa corner ng Brego at Dipar. Oy, alam ko yun, yung galing dito sa mundo niya. Oo, galing dito. Special, malakas maningil eh. Kausapin mo lang. Subukan ko. Yeah. Yung iba, wala silang shop kasi. Mas mahirap yun. Oo, sabagay. Pag nasira, At least ito may shop. kaya lang minsan malakas maningil. Oh. Malakas, overpricing minsan. Iwan ko kung may Pilipino dyan kay Vito. Diyan sa Quentin, Smuldon. Yung Vito. Car, auto mechanic. Oo, tingnan. Yeah. Doon ako maghanap. Yun down lang sa across, Fred Meyer. Minsan, yung isa kasi nagtatrabaho ron, minsan naikwento sa akin eh. Yung meron daw pumunta ron sa sasakyan eh, yung Hammer. Wala naman daw sira, sinira yung 2,000. Oo. Kaya eh. Minsan, nagpapagawa. Magtanong-tanong. Yun nga eh. Yeah. Sige. Okay po. Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang gugupitan natin ng gupit binatang medyo maiksi. Tama na. Okay. Wow, 3/16 of an inch lang.
Siguro tagal na yung gamit ko. Tagal na siguro ano, pero magaling ano. Ay, kahit sino na pwedeng kumain ito sa Amazon. Sige, kung bilhin mo sa regular department store, Mahal. mahal. Saka, pagdating ng ng holidays, pwede rin sa sa mga local department store. Mahirap pag walang discount. Mahal ano. Ay kung nasira mo, no? Oo. May aksidente, Oo. nabitawan mo. Ito yun. Wala na. Wala na. Repair o replace. Hindi pa naman uso rito ano. Mahal man ang repair, mahal din. Mahal ang repair ha. May nagre-repair dito. Mayroon. Oo. Papalitan ng mga pati-pati. Pero mainam yung parehas din eh. Di ba? Nagsisila mga yan. O minsan maganda ang discount. Minsan umabot 40%. Made in Kaya China. sabi ko, maganda yung namamasyal ka rin pa minsan. Karama, made in China. Para makita mo kung Ano made in China? well, yeah, tingnan mo rin ang mga yun. Kasi sabi nga, mura nga, pero madaling masira Masira naman. ang totoo yan. Oh. Di ba? May mga May mamahalin pero matagal. tama. Tsaka maganda Pero- gamitin. Gaya ng eroplano, di ba? Walang gustong babagsak yan. Oo. Kasi pag bumagsak yan, sira. Oh, wala. Tsaka tayo wala. Patay talaga na. Okay lang yung sira, mapapalitan yung mga tao, no? Yun nga eh. Sus. So, maraming aksidente. Yeah. Maganda yung kung nakukuha sa pag-ingat, di ingat tayo. Kaya nga eh. Tulad ngayon, yung ano na naman sa ano, no? Yung gera sa Israel. Nanti na pa. Kasi sabi ng matatanda eh. Ang sabi ko sa iyo, ingat ka, lalo-lalo sa babaeng yun. O, ngayon, wala na. Ano wala na? Ay, kakasal na kayo, sabi mo eh. Ang balak mo noon, magantay ka pa. Ngayon, wala nang antay-antay. Wala na. Wala. Ganun sa akin eh. Sabi na, ay, pag may pananagutan ka sa buhay, kailangan panindigan mo. Mahaba na pala, hindi ko na alam yan.
Hindi ko nakapansin. Meron akong kakilala na ano, mong yung ganito hinahit. Hinahit. Pakal mo na. Ganun pa rin? Ganun pa rin. Pero,
ingat pa rin ah. So, siyempre. Huwag kaskas ng matagal. Lilinisin pa rin pero dapat hindi na yung patigalan. Hmm. At saka sinasabi ko, sa akin gusto ko yung mainit-init ng tubig eh. Mhm. Pag malamig, sisipunin naman ako. Sinipon ka, sabihin nila, puti. Mahirap na. So, ingat tayo. Hmm. Naniniwala ko naman, pag palagi mong binubunot dahil sa kaskas, Hmm. baka Bakal muna. yun, paniwala ko. Baka lalong nawawala. So, mabuti yung ano. Pag kinasgas mo lang minsan, tama na yun. Hmm. Kasi matapang naman ang mga ano, shampoo. Kaya yung linisin yan. Sa atin nga eh, nanay noon, siguro masakit din ang kamay, no? Hmm. Hindi na kinakaskas gaano. Kinukulata sa gabi. Hindi. Ano yan? Eh, huwag mong galawin yan. Nilalabang ko yan. Okay. Tapos, dating ng umaga, babalawan na lang. Pwede bang gano'n? Bakit hindi? Tingnan mo, malinis naman. Sabi ko, kung pwede ang gano'n, bakit hindi, no? Hmm. Hindi na sakit sa kamay. Mhm. Ayan, naikyan ng konti. Natin. Ayan, okay na. Mhm. Ganun pa rin eh. Ano pa rin. Naku. Mukhang wala. Hindi, manipis lang. Pero meron pa. Eh, Talaga wala na. anong nagawa natin, no? Oo. Kaya nilalagyan natin, baka sakaling totoo ito. Ano ba yan? Oo, tropical roots. Ito. Hindi, totoo. Kahit hindi na ganyan. Saan binili ka? Sa Salix, Oo. Salon Supply. Pang ano yan? Pang ano talaga ng buka? Ah, Pang ano? Tubo talaga ng buka? siguro. I don't know. Tingnan natin. So, yun naman sinasabi. Baka, Kaya baka subukan pagbalik ko rito, mas makapal pa sa'yo. Kaya mas makapal kaysa sa'yo eh. Eh, you never know. Mamaya, Kaya, parang try and Michael try, di Jackson. ba? Oo. Baka parang Michael Jackson eh. Hindi natin alam. Sige, kaya nung Rogan na sinasabi noon eh, hindi naman yata, di ba? Mm. Kaya, over the counter na lang. Hindi na prescription ng mga doktor. Oo. So, Minsan di naman tumahatalog yun. pero sa'yo, hindi lang dito ang nagninipis, lahat eh. Oo. So, maybe Balance. Balance. Oo. Yun ang- Hindi katulad yung iba, bisan dito lang sa ulo. Oo. Mm. O kaya dito sa likod. Oo, Di ba? totoo yan. Oo. Ay, magandang signal yan. Yeah. So, tiis lang tayo Mm. at ingat.
Yan. Yung minsan nasasagi yun eh. Yun na, yung Dugo. o yung parang kontel. Oo. Ako noon, dami. Ang ginagawa. Isa lang, good thing. Ginugunting nyo? Madugo rin. Kamadul. Pero, kailangan may ano ka na, may band-aid. Kaya, pag ano, magagad. Tinitira nyo pala. Tapos, pagka huminto ng dugo, lagyan mo ng liquid band-aid Hmm. para pag may istorbo, hindi na basta-basta tutugo. Hindi na. Papakita ko sa iyo. Yan po ang maiksing gupit na binata. Ayan. Maraming salamat po sa panonood.